Welcome back to my channel. Nakikita nyo naman sa title ng video natin today, magbibuild tayo ng sariling gaming /editing lahat-lahat na PC. And kasama natin si Marvin. Hindi naman tayo magbibuild sige, hindi kami magbibuild. Bibili lang kami ng mga parts sila magbibuild kasi hindi kami marunong. Syempre mahirap na magkamali. Basta ayun, papunta kami ngayon sa Gilmore. Pupuntahan namin yung store na napuntahan namin kahapon. Kasi galing na kami dun kahapon, nag-canvas kami. Nabot kami ng ilang oras sa kaka-canvas. 9 AM mula 9 AM hanggang 4 or 3 or 4. Basta ilang oras kami dun kahapon kasi ilang store yung napuntahan namin. And ayun o, ito yung mga... Kilala na tayo ng mga tao dun. Nakilala na kami ng mga boy doon kasi paikot-ikot kami. Ayan, nag-canvas kami kahapon kasi pag pupunta kayong Gilmore, mas okay, may dala kayong papel. Nakasulat lahat doon ng specs na gusto nyo. Tapos, pagpunta nyo mismo sa Gilmore, marami doon mga magtatanong kung ano ba yung kailangan nyo. Bigay nyo lang yung papel. Bibigyan nila kayo ng presyo na package. Kasi malimit doon, di ba? More on package yung kinukuha nila. Mas makakamura kayo if package yung bibilin yung yung PC. Pero ayun, tingnan natin kung makukuha rin natin mamaya yung mismong unit. So ayun, see you there! After 20 minutes siguro, dito na kami sa Robinson's Magnolia. If may sarili kayong sasakyan, mas okay na dito kayo mag-park kasi walang parking dun sa mismong store, dun sa pupuntahan natin. Dito kayo mag-park. 50 pesos lang naman yung parking dito, tas lalakad lang kayong konti. Tapos, ando na, okay na. Yun, see you ulit. Zotac. Zotac din. Jan po, Jan. Jan. Si Kuya Jan ang magbubuo. Yes. Buhin natin computer nila. Ano na nakabit mo, Kuya? Wala pa. Fan pa lang, fan. Yung fan pa lang. Ay, fan pa lang pala. 6. Ito, bubuhin natin yung mga kakabit na natin yung mga parts dito sa motherboard. Processor. Ito yung motherboard. Dito natin ikaw kabit yung charot. Kung ako na mag-reply yan. Sorry. Hindi, gusto ko tagalan. Ayan o? Ano yung nilagay mo, Kuya? Ito yung processor. Ryzen 5. Na processor. Kaya nag-assist ka. Hi, Kuya.
Anong pangalan mo? Francis po pala. Francis. Francis. Shout out kay Kuya Francis. Ano yan, Kuya? Ito yung fan ng processor. Cooler. Cooler. Kaya tumatawag ata yung girlfriend mo, Kuya. Matawag eh. Ito yan, nagbabago-bago. Tsaka kinaganda yan sa kanya. Ayan, si Kuya, si Kuya. Yung motherboard mo kasi, may socket siya ng ERGB. Like sa mga ibang brand, wala siyang ERGB na socket saksakan. Hanggang RGB lang siya. Yung RGB kasi, para pag magsisync yung kulay ng fan dun sa mobo. Asa na yung isang Kuya, ilang years ka na nag-build nun? Naku, 2 days pa lang eh. Totoo, Kuya. Nagpa-practice pa lang. Asa na yun? Kaya natatarata na, hindi na nalalagyan ng Sherman paste. Nakikita sa Naku, Kuya, nagwawala na talaga yung girlfriend mo. Sagutin mo. naman eh. Baril na. Sipol-sipol lang yan. Basta yung isipa yan. Limutas siya. So 16 gig, dalawang So, dalawang tigi 8 gig. Dalawa lang ba yan, Kuya? dapat yan. Yung dalawa katago pa. Sabay Ayan. dalawa. Yan. So, ang marami sir ngayon, total 32 gig. Galing sama. Galing. Ganun ba yun? May video card pa pala to. Sige. Nakatayo na. Nakatayo na. Nakatayo na. Ano yan? Pressured yan, no? Wirings na lang. Magandang maganda. Pero huwag ako madali. Okay lang Ang yan. video card. Mataas. Kabisado na yan. Kabisado. Ito yung master namin. Nangangatalitan pa. Nanginginig pa. Nanginginig pa ako. May kasamang nginig, 2 days pa lang kasi ito ma'am. Pang 2 days. Galing sa ibang bansa yan, sa Qatar yan. Katarman. Ay, iba pala naman ito sa Kuya. Malayo ang narating nito. Imported. Katarman. Anong next na, Kuya? Next. Ito kanina pa dapat to. No, kaya napipressure ako. Kuya, ayusin mo yan. First time pag pinagpawisan na. Ito. Ano na yan, Kuya? Ano to? Kayo na daw manghula kung ano yung kinakabit niya. Oh, halaan nyo. 512 na Intel NVMe yan. Tingin, Kuya. Yan po. Dito sasalpak natin sa Sa mga Kuya, Ganda ganun mo nga 2 yung pang beauty vlogger. Yung Ha? ano, nakita mo yun. Ito. Oh, diba? Kala nyo ha? Ba? Ito yan. Ano yan next, Kuya? Hindi. Ihuli ko na yung power supply para malinis. Video card. Wala kaming mahanap na 2070, Kuya. O, go model. Ito.
2060, sir. 1660 Super. Wala na kaming mahanap na 2070 or kahit anong 20 series. Kasi yan na lang. Wala rin kaming pambiling 30 series. So, Anong hanap niyo? 20? 70. Ito na siya. Wow! Sound effects. Diba? Fans. Zotac. Pero mamamili. Yan. Basta V550. Basta mahal kapag 30 series. Mahal talaga. Samsung. Wala kaming pambiling 30 series. SSD lang to? Wala rin kami mahanap na 2070. Kaya, Ano ka na? Kuya, hindi ko na-record. Ulit. Patay. Babaklasin natin ito. Ulit sa simula. Hindi pala nagre-record. Ano natin, SSD lang. Paano pag may gusto kumuha sa'yo para mag-build? Libre lang. Libre din? O, Basta may video. o narinig niyo yun. Libre lang daw si Kuya. Kuya, contact number mo ha. Sige. Jowa pala yung hanap. Ano na yun? Ang bilis na. Ano pala mag-unbox? Ganito mag-unbox. Para nababad trip, ganun. Oo. Model. Ayan, GP6. Pwede sumali ka pa. Sarado. Meron silang madaming keys. Ayan o. Dami na. Okay. So, mas okay pa rin magpa-build kay Kuya. Oo naman. Libre naman. Tapos 30 minutes lang. Libre. Kahit orasan nyo, 30 minutes lang yan. 30 minutes lang. Lang. Ano po ginagawa ko? Seryoso Kuya? Tapos na yun? Tapos na. Galing ah, 30 minutes ha. Eksakto ah. Oh, talaga. Binagalang ko na nga yung pre. Nagalang ang magawa? Hindi kaya pinagpawisan ka? First time ko nga pinagpawisan eh. Ito yung ano, BIOS. Para malaman din. Ano yung BIOS. Bias ko ba yun? Spell. Bias. Ito, license to ha, license ha. Hindi, para marinig na. Ayan, Windows 10 license yan. License. Diba? Genuine yan, genuine. Akala nila wala tayong license. Doble-doble pa. Yung pinaparinggan si Kuya. Diba? Kuya, working po yung ano? Opo ma'am. Okay. Magana po. Sabi ni Kuya gumagana daw. Magana pa rin ako kasi di na. Kuya, hindi ka na tinawagan ng Okay na, ma'am. asawa, ay ng Libre jowa. lang ha. Shout out sa jowa ko. Kanina pa tumatawag. Kaya na po tumatawag. Sorry, trabaho muna. Sana all. Ikaw ba yung nag-aano dun sa baba? Yes. Kuya. Flyers.
Ayan, flyers. Ibig sabihin ng flyers picture. Makikita niyo si Kuya dun sa baba. Paikot-ikot Pag siya gusto nyo makamura, sumama lang kayo sa mga flyers. Ibig sabihin, tanod yan. Baka ikaw. Thank you. Kuya, thank you. Salamat po. Bye-bye. Bye-bye po. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Manonood na kami. Pwede na ma'am? Bye-bye, Kuya. Request nyo kami ma'am sa ibang kakilala nyo ma'am. Sige po. Dahil mabait sila, Kuya, yahatid kami sa party. Ayan. Hatid kami sa party kasi medyo malayo. Hindi pala sa malayo, hindi namin alam yung daan pabalik dito para pick upin yung binili namin. Kaya ihahatid na lang kami. Thank you ulit kila Kuya dun sa shop. Sobrang bait nila. Mura sila compare dun sa ibang shop, and sobrang friendly and mabait ng mga tao dun. Basta sobrang bait nila dun, sobrang friendly. Ilalagay ko yung phone number na pwede nyong kontakin sa description box sa baba. Pagod ako. Pero ayun, pauwi na kami. Papakita ko sa inyo yung setup namin pag uwi. So, siguro next vlog ko na lang yun. Abangan nyo. Hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye!